Dahil nga request na nga pa kanya na request song. Yung favorite song. Nasipot ay di aldaw nga nag-message ka. Di ko nang ganyak when aklunin na terbitrak sa ko. Kasila Father's Day. Dijak maila dawan day to'y ragsak ko. To'y kusok agririyaw agragrag. O ipalig ng kanya tiragsak nga napalalo. Asaan to kuma nga agsar day kinagresak ay at tiragsak. Sigurad to nga marinam tutian mapadasam tutian daytoy pikarim ken ay ayatim dinto at baliw to'y marigrig nam dinto agibos ti ayan ayat marig nam tupay itian mapadasam tutian di kita Asapay lago mata na putnukan ko nga iparik ng kanyak nga agpay so kinaputno nga ayat mo saan kanto kumamang ihulbo day tamad laing ti daw dawat ko itibiyag takit agin na nayon to sapay lago man awan ti kabit nga kay nagaw ko. Asaan to kuma nga agsar day kay nagresak ay at ti ragsak siguraduit nga marik na tutian mapadasam tutian daytoy ti kari ken isa bata dinto magbaliw ti marigrig na dinto agibos ti ayan ayat marig ng tupay itiag mapadasam tutiag. Siri muna kanya yun, ladies first. Your first SEX, your first 6. How can you, your sound effects? Is it sound effects? 1, 2, 3. Sheila. Your first 6. First. 1, 2, 3, go! Oh? Tutuloy mo ba yan? Hoy! Uri lang tumirik kayo matang eh. Damdama! At hindi pa ganyan eh. Jisikon 6. Sikon. Sikon 6. 1, 2, 3, go! Hoy! Sa validator, Jackie. Ay, sa validator. Sa marikdam sa nga talaga. Dapay upat. Ay, dapat may ka... jitir 6. Nabandugan na ako di maka-third. Nabandugan. La. Sunay. Naji mag-upat. Last na dapay. Natapay. Pagpaka-asin. Stone. Sama na sa... Aray ko. Tama aray ko na. Si Kawahana. Your first 6. 1, 2, 3, go! Ay, kaya pala. Rug-rug yan lang pala. Siyempre mo pa'y ganas ko. Naji ko Sikon. Sikon 6. 1, 2, 3. Ganas. May katlo, may ka-third. Medyo naman nugton. Wait lang. 1, 2, 3, go! Taka ako pa. Wait.
Yung magkupat na. Natanga na pa yung mga, alam na pa yung nagtita makaupat, na makaupa pa. Yung magkupat. 1, 2, go! Sakit. Gusto nga. Rico. Ano? Hoy, pag-green mo, tibi ka sa pagpatira sakitan. Kaputa Father's Day ka, exempted kang matanlo yan. Exempted kami. O, chorus! Saan to kumang nga agsar day kaya nagresat ayat tiragsak sigurad wekto Erika marik ng tiag mapadasam to tiag daytoy ti kari ken isa patak dintuag baliw di marigrik nam dintu agibos di ayan marik ng to ay itiag mapadasam to tiag Kuya ni Erika saan to kumang nga agsaday kay nagresat ay atiragsak sigurad wekto Erika malik ng tiyag mapadasam to tiag daytoy ti kari kay Kuya Eric dito agbaliw di marigrik na ken sabay na matanggap na ni nanang mo nga kayat na Hoy! mapadasam to tiag yeah Kasano ka na di may katen? Di level 10. sika Jackie Kasano di makaten? Kasano di makaten? Hoy! Nakasano ka niya? Kasano di makaten? Wait, di makaten pa na 1, 2, 3, ikaw Talaga nakatin. Agipalepsi Aga belepsing tan makaten mo to. Nariga pa yun. Nariga pa yung makasaong. Ha? Handa ka kasaong. sika mo Jackie di may katen kasama mo Maulaw ka no pa yun. Di na pa yung amon. Ayan. Ayan mo na. Kasali. Agipalepsi Talaga man ibagbaga ni Arwin. Kung naman ni Ate Erika, nagadu kami mo't masong. Kung naman. Yung tagamin. Kung naman ni Ate Emeline Tariga, Hana, Matayag, Eleken, Jackie, Puler, Mabebang Nakno, si kayo ag live stream. Nala, nakakuha kayo. Handa kami garukete, sunatan na. Hindi kam to sa baling at uniform na. Yan lang. Alwin. Apay no si ka Alwin, kaya po mati number 10. Basta ni Masong. Laaluin Anyo karkarita ni Masong. Anyo karkarita ni Ako Masong. aluin Alos Tano, umuna pa lang kano, nabigatan. Nariga nga parwa. Nagrigat Nakakondisyon na ako. Itiag mapadasam tutiag